Hello, maupay nga adlaw sa iyong tanan. Welcome to my channel. Dito po ini kami na sa gawas sa primero namong apagawa sa April. Mabaysi ang panahon. Ayan. Kaya nagpasudang kunti pero mahagkot pagad kay may umpay. May umpay snow. Kaya ayan, nakaputos. naka shades kasi may migraine masuol sa ulan sudang, pero ayan nagpasudang gihapon kahit papano nanginginahanglan sin vitamin D. Kaya ayan mabaysa ang panahon, ang kalangitan kabay saykitan, may sudang, may snow. Ayan. Happy Easter everyone. Ayan, mayroon pa snow. Shout out sa mga taga Las Navas, sa pamilya. Hello. Sa kaamiguhan. Hello dyan sa inyo. Shout out sa mga sisis. Sis Sim, Sis Saidi, Sis Dayan, Sis Ilma, Sis Ati Vab, Sis Ati Hana, and to all, everyone. Maupay nga adlaw, mabaysay ang panahon, kabay kalangitan. Ayan, natima pala mga busog, ang mga pobre.